Welcome back. Dito pa rin po sa As For Me and My House. Chase, yes. L-O-V-E. Yun eh, kaya nga kayo nagpakasal because you love one another. When they are reasoning out, that is not dependence. Dito lang kung saan kaibigan ang bawat tahanan. Only here, where we have one love, one family, one God. As For Me and My House. Tunay nga na malaking problema ang pagkakaroon ng rebellious child sa tahanan. Ngunit lingid sa ating kaalaman, mayroon palang mga kadahilanan sa likod ng pagbabago sa ugali ng ating mga anak. Bilang mga magulang, ay kailangan nating maunawaan ang mga pinagdadaanan ng ating mga anak at mga pagbabago sa kanilang buhay. Ito ang mga paraan upang mas mapalapit ang ating kalooban sa kanila. Yan mismo kaibigan ang pag-uusapan natin ngayon. Paano nga ba pakikitunguhan ng mga magulang ang kanilang mga anak na mayroong issue sa buhay? Only here where we have one love, one family, one God. As for me and my house. Kaibigan, panoorin mo ito para mas lalo kang magkaroon ng ideya sa pag-uusapan natin. Gusto kong mag-focus sa dalawa lang. Yung isa, developmental reasons, yung isa, psychological reasons. Ang sabi ng experts, kapag yung mga bata papasok na sa adolescence, yung teen years, lumalaki din yung desire, yung paghahangad nila na maging independent. Dahil ito sa tinatawag nating identity, the search for identity, developmental ito hindi ito maaaring pigilan. Lahat ng tao dadaan dun sa identity search. No? Sabi nga ng mga psychologist, identity crisis. Ngayon, yung isa, psychological reasons. Bukod sa developmental reasons, may psychological pa, yung peer pressure. Ang mga teenagers na papabarkada Pagka hindi sila makapagbarkada, feeling nila kawawang-kawawa sila. At feeling nila walang may gusto sa kanila. Sense of belonging. Yes. Ngayon, pag mali naman yung nabarkada nila, napipilitan silang gawin kung ano yung ginagawa ng mga barkada para hindi sila itaboy. So peer pressure again, ano? Pangalawa, na-discover din yung self-esteem. The lower the self-esteem, yung mababang tingin sa sarili, the easier na ma-persuade sila ng barkada. Tsaka yung daw mga kabataan na may mababang tingin sa sarili nila, mas malaki yung chance na i-accommodate nila yung kampihan nila kung anong mali. Kasi nga pag nag-disagree sila, edi mas lalo silang oo. Pangatlo, merong mga kabataan na feeling nila hindi sila mahal. Pwedeng totoo, pwedeng hindi. Pero pag naramdaman ng isang kabataan or bata na hindi siya mahal, na may paborito, talagang magbi-build up yung resentment inside. Hindi mo yan kaagad makikita o mapapansin Kasi unti-unti mo nabi-build up yung resentment, may nagkakaroon ng hostility towards. Ngayon pag dumami na, parang bulkan yan sasabog na lang yan, pero dahil alam niyang hindi niya kayang labanan pa ang magulang, lalabanan niya sa ibang paraan. Kaibigan, natitiyak ko po na may natutunan po tayo sa ating napanood ngayon po, na may kinalaman sa kung paano natin pakikitunguhan kung meron po tayong anak na nagre-rebelde sa atin ng mga magulang. Kaya nga po, ang ating pinag-uusapan ngayon, pag-uusapan natin papaano nga ba natin matutulungan ang ating anak na maaring nagre-rebelde o hindi po sumusunod sa atin. So, yung mga kasama ko dito, tutulungan po tayo sa pagtalakay ng mahalagang usaping ito. Well, as usual, Bible ang gagamitin ko. First thing is to acknowledge God's help through prayer. For in Proverbs 1:7, it says there that the beginning of wisdom is actually acknowledging or having fear of the Lord.
Kasi sa pakikitungo sa ganitong very real yet sometimes misunderstood stage of a child, ay kinakailangan natin ang patnubay ng Panginoon. At dahil nga sa wisdom na ibibigay niya sa atin, we should trust Him. Sabi nga sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways, including treating your rebellious child, acknowledge God and He'll lead you to the right solution. Kaya nga, ang pangunahin nating paglapit sa Panginoon, kaibigan, ay through prayer. Kahit sa tingin mo hindi mo na kaya, kahit sa tingin mo hopeless na, pag nilapit mo yan sa Panginoon, kaibigan, natitiyak ko, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa sitwasyon mo ngayon. Kaya mga kaibigan, yung binanggit po sa atin ni Niki tungkol doon sa spiritual side na binanggit niya, mayroon siyang Bible text na binanggit sa atin, ay nagsasaad lang po o nagbabadya na may pag-asa tayo na mga magulang na ang ating pong mga anak ay ma-restore natin sa katinuan ng kanilang katayuan. Kasi kapag ang bata ay rebellious, ibig sabihin ay merong hindi magandang sitwasyon na nangyayari po sa loob ng tahanan. At hindi po nais natin na mga magulang, at hindi natin pinangarap na magkaroon tayo ng rebellious na mga anak. Binanggit niya po yung tungkol sa prayer. Diba? Mm-hmm. Totoo nga naman, pag pinalangin mo at dinala mo sa Panginoon, in the first place, ang Panginoon na nagbigay sa atin ng mga anak. Sa akin, I think we parents should take the first step. What I mean is, kung ang ating mga anak ay gumagawa ng mga bagay na laban sa atin, na kalooban, laban sa ating prinsipyo, ay tayo na mismo yung lalapit sa kanila. Minsan kasi may mga magulang na yung tinitiis yung mga anak, ay bahala ka dyan. Ikaw dapat ang lumapit sa akin. Mm-hmm. Since sila yung mas minor and we are, kumbaga mas nauunawaan natin, mas merong tayong kaalaman, tayo na yung gagawa ng paraan. We should take the first step to reach out para sa ating mga anak. At doon din papasok yung when you take the first step, ay ikaw na magulang, na nakita mo ang iyong anak na nagre-rebelde, ang unang nararamdaman mo, ikaw ang nasasaktan. Yeah. And then you dwell on the pain. Yeah. Para sa'yo, ano ba naman itong aking anak na ito? Bakit ganito lang ginagawa sa akin? Parang wala nang galang. Yung tayo, nag-focus tayo sa pain. Pero ang maganda pala dito, kaibigan, pag ganito ang nangyayari sa atin, ang una palang damahin natin ay yung ano ba ang pinagdadaanan ng aking anak? Bakit ganito ang kanyang ginagawa? Bakit ganito ang behavior niya? Ang tanong dun eh, why is my child behaving this way? Yeah. Oh. Ask yourself. Mm-hmm. Ask yourself. And then find ways na meron kayong time to talk together. Mm-hmm. Alam niyo ang nakita ko sa amin, pinakamadaling panahon na to talk to them is when they are lying down. Tatabihan mo, kakausapin mo. Walang masyadong resistance. Walang masyadong resistance. Okay, but hindi dapat tayo mag-focus dun sa ating pain, yeah, as parents. Right. Yan nga po ang gusto kong ipasok before moving further with our discussion. Eh, according to studies, rebellion is somewhat part of adolescence. Diba? Mm-hmm. Dapat maunawa natin. However, we should limit that kasi tulad nga ng pag-aaral sa brain, no, sa neuroscience, that teenage life, they tend to test the truth. Yes. Kasi nung bago dumating sa teenage level, oo lang na oo sa parents yan. Yes. So, mm-hmm. Sunod. Pero part of the progress of their brain, nandyan na yung testing truth, challenging what they've heard, what they've learned. Yeah. Pero dapat within bounds lang yung within limits. Mm-hmm. At hindi dapat na magtagal na ang bata ay ganun ang behavior niya. Mm-hmm. So in a way, parang nasa transition period kasi sila, no? From being a child into adolescent. Right. So meron pa rin crisis siguro, merong identity crisis na nangyayari sa kanila. Ano po? Kaya ganun na,
And then, ang isa pang factor na nakita ko doon, di ba syempre, ito yung panahon na meron sila mga peers. Mm-hmm. Maaring may peer pressure. Tapos parang pwedeng kantsawan sila ng barkada nila. Tapos, okay, ikaw naman, masyado ka namang killjoy ka naman. Sumama ka na sa amin, ganyan. So, ang tendency nila, gusto na para ma-in sila, mabilong sila sa friends, sasama sila sa friends, na minsan walang pahintulot yung kanilang mga magulang. And then, pag sinaway sila, that's the time na makikipag-argue sila sa parents nila. At pag hindi nagawa ng solusyon yun, mga kaibigan, at magpatuloy ng magpatuloy, magpapatuloy din na magiging rebellious siya. Pero di ba, Tita Deng, na yung mga bata, baka nakikita lang yung one side of the story na rebellious sila. But actually, I do believe na they're also experiencing confusion. Mm-hmm. And within that stage, it's painful as well na hindi na nila minsan nasusunod yung parents nila, mas nasusunod nila yung barkada nila. Mm-hmm. Sa tingin ko, it's not all fun. Nagkakaroon din sila ng growing pains na yung dati nilang hindi ginagawa, ngayon nagagawa na nila na perhaps guilt-stricken na rin sila. Kaya mas maganda nga yung communication. You communicate with your child, katulad ng sinabi ni Tita Deng, na kausapin mo talaga siya ng masinsinan. Walang ano ha, walang pagsasabi muna, walang sermon, walang lecture. Basta you empathize with the kaya your child. Aalamin mo kung, hindi, damahin mo yung pinagdadaanan niya. Yeah. Exactly. Kasi actually, tayo dumaan din sa ganun. Pero gusto kong i-differentiate yung ibig sabihin, when they are reasoning out, that is not rebelling. When they are reasoning out. Right. It's not rebelling. Meron kasing mga magulang na ang feeling nila, sila'y hindi na nirirespeto. Kaya yung pain lang nila ang kanilang, yung side lang nila ang kanilang tinitingnan. Hindi tama yon na hindi mo nadadama kung ano rin nararamdaman. Right. Pero kaibigan, meron akong iiwan na palaisipan sa'yo. According to studies as well, kaya minsan nagiging rebellious yung mga anak natin o anak mo for that matter kung sakasakali ay dahil daw reflection din yan ng iyong character. Yan ang ating pag-uusapan sa aming pagbabalik. Welcome back. Dito pa rin po sa As For Me and My House. Interesting po ang pinag-uusapan natin. Ano kasi kanina, iniwan po ang tanong ni Niki, yung kaya daw ba rebellious ang anak dahilan sa ito ay reflection ng character ng magulang. Sagutin mo yon. Oo, talagang yun ang masterpiece ko dito eh. Mag-iwan ang problema. Kaya binibigay namin sa iyo. Kaya, hindi lang sa amin kaibigan ang problema, binabato ko rin sa inyo. No? Ang keyword dito is ownership. Because according to studies, kung minsan nagiging rebellious ang mga anak, it's because of our inappropriate attitude and behavior. Yeah. Na either namana nila, hereditary, o as they observe you. Kaya, di ba minsan pag nakikita natin yung anak natin, nakikita natin yung sarili natin. Mannerism ko yan. Parang ganun ako magsalita, ganun ako mag-react. That's why we need also to understand where they're coming from. Hindi puro lang tayo sisi, puro sermon, puro sabat. Isipin din natin na meron din tayong bahagi doon. Bakit sila nagkaganon? Mm-hmm. We have a hand of influence with our child. Kasi saan ba nila unang makukuha yun? Siyempre sa tahanan. Sasabihin natin, hindi nakuha yan sa school, nakuha yan sa barkada. Pero yung development stage, sa bahay nagsisimula yan. Tama ka dyan. Kaya nga, in dealing with this kind of situation in the home, ang magandang gawin natin is parents should deal with the problem and not focus on the child, especially yung attacking child's character. Right. Ang binabanggit ko po mga kaibigan, tayo bilang magulang at meron tayong anak na nagmi-misbehave sa loob ng tahanan natin, let's be careful even dun sa mga words na ginagamit natin sa kanila. Huwag nating
gamitin yung salitang ikaw talaga, rebellious kang bata. Kailanman hindi ka na gumawa ng mabuti dito sa tahanan. Pagka ganun, parang you're attacking the character of the person. Parang sinasabi mo na masama ugali mo. So deal with the problem. You communicate with the child. Mm-hmm. Pwede mo siyang lapitan at sabihin mo, kayo lang, hindi in the presence of the siblings. Anak, may problema ka ba? Gusto mo bang makatulong si mami? O nandito ang mami para makatulong sa'yo. Something like that. Right. Saka sa pakikipag-usap natin, huwag na yung issues ng yung rebellion nila. Mm-hmm. Simply about life. Parang, yeah, let's discuss kung ano nga baga talaga ang buhay. Kasi baka kaya sila kung minsan nag-iisip ng parang nalalaban, eh may confusion talaga sila. Sometimes it's on the way that we don't practice what we preach or we don't walk the talk. Uh-huh. Right. Naalala ko tuloy yung mga pinag-usapan natin previously na yung mag-asawa, they become one. At yung mga anak nila are just fruits of their love. Yeah. Siyempre, saan ba galing yung bunga? Uh-huh. Sa puno rin. Kaya imbis na maghari tayo, unawaan talaga natin yung sitwasyon ng anak ko, bakit siya nagre-rebelde for that matter? Siguro, tanungin din natin, evaluate din natin yung ating sarili. Ano bang nagawa ko sa anak ko? Baka akala mo lang maganda talaga, pero merong need ang ating anak na hindi po natin naiibigay. Ano? Isa nga sa tinatanong, ay sinasabi ko lagi sa aming mga anak, sabi ko, alam niyo mga anak, hindi kami perfect na parents. We also make mistakes. Now, let's be accountable to each other. When you see us na parang dun sa iniisip ninyo ay dapat ganito ang mga magulang namin, we want to be reminded. Mm-hmm. And para bang open din, para sila rin iisipin nila, ay pag hindi rin tama yung ginagawa namin, they will welcome us. Nasabi, anak, parang nalilihis na yata. O, di, parang magiging open, pero ako ang unang magsasabing, I want to be reminded. Yeah. Pero sa tingin ko rin, ako minsan, we have to accept, we have to admit na we can't do it on our own. Kinakailangan natin yung support group. Kung hindi man kaya ng family, eh yung friends, relatives, and the church, the church. Naalala ko tuloy yung kwento ng the parable of the prodigal son, mm-hmm. which is in Luke 15:11-32, na gantong-ganto ang sitwasyon nila na rebellious yung anak. Hindi nga lang rebellious eh. Lumayas pa talaga at ininsulto pa yung father niya. Pero nakita natin yung hope doon. Tita Deng, alam kong ipapaliwanag mo yung part ng dad doon. Oh, yung dad, as all parents should act or react to the rebelliousness of the child, siya yung naghintay at talagang longing na everyday makita niya kasi ito lumayas nga hindi naman niya alam kung saan niya hahanapin Right. So siya yung talagang yung pag-ibig niya ay it kept him hoping that one day ma-realize ng anak. Right. At nandun siya, waiting to receive him with open arms. Right. Sana ganun yung attitude natin na kahit ang ating mga anak medyo nalilihis ang daan. Hindi yung nais natin ang nangyayari. Pero kaibigan, may pag-asa. Pero tayo ang mauna, let's open our arms to receive them back. Huwag nating i-judge ang ating mga anak na wala na silang pag-asa. No, naalala ko yung book ni Stephen Covey, no? Yung Seven Habits of Highly Effective Families. Mm-hmm. Na the first habit na nandun na yung sabi niya, being proactive. Yeah. So, in situations like this in our family, let us be proactive and not reactive. Kasi yung proactive is, you are not bound doon sa circumstance na doon ka lang nakatingin, ano? Mm-hmm. Kung hindi, meron kang hope, katulad dun sa dad, dun sa prodigal son. Pero yung reactive person is blaming the circumstances or blaming the person. So kung may rebellious child tayo, o yung ating mga kaibigan nakaka-relate po dito, instead of blaming anyone, o kung ano mang sabihin pa natin, minsan nakarating pa, kasi yung mga ninuno mo, ganyan-ganyan yung father mo, ganyan-ganyan. So instead of doing that, gumawa tayo ng paraan na talagang kausapin natin yung anak natin. And I believe na may pinagdadaanan talaga ang na problema yung ating anak kung bakit
he's acting like that. At kung sakasakali ikaw na nanonood, ikaw naman yung tipong rebellious ang dating, eh alalahanin mo na your parents love you. Tulad nga dun sa Luke chapter 15, na his father didn't give up on him. Na siguro minsan dala lang ng init ng ulo o dala lang ng stress, kaya ka napapagalitan, kung minsan nagkakaroon ng heated argument. Mm-hmm. But the bottom line is, your parent or your dad, your mom loves you. Minsan lang siguro hindi nila napapakita nang very obvious sa'yo at the other way around yung nararamdaman. Wala naman talagang parents na hindi nagmahal sa kanilang mga anak. Iba't iba lang siguro nga yung kanilang ways kung paano ekspresyon. Pero talaga ang mga magulang ay ang hinagad sa kanilang mga anak ay mapabuti. Kaya yung kapag meron sila mga anak na hindi sumusunod sa kanila at ginawa nila yung, halimbawa meron silang pinagalitan nila o pinagsabihan nila, hindi ko ginajudge yung mga parents na ganun eh. Kasi minsan may mga parents na kulang din naman sa kaalaman kung paano yung ididil yung mga anak na ganun. No? Dahil nga meron silang frustration. Pero sa akin eh, nung panahong yun kasi, yun ang kanilang naiisip na magandang paraan. Mm-hmm. Kaya yun ang kanilang way kung paano i-treat ang kanilang anak na hindi sumusunod sa kanila. Tulad ng isang bata na aking nakausap lately, ano, sabi ko sa kanya, pag ikay pinagsasabihan ng iyong magulang, kahit na yan ay sabihin natin pinagalitan, yes, isipin mo na yan ay paraan ng pagmamahal, pagsasabi sa iyo, yung concern nila sa iyo. Kasi kailangan yun na may magre-remind talaga. Right. Sino pa ba ang magpapaalala? Sino pa ba ang mag-aaruga? Kaibigan, kung sakasakaling parent ka na nangailangan ka ng support, ng counsel, ng other ways how to approach this problem, just feel free to email us or contact us na ipoproject yan. Pero panoorin mo ito at siguradong makakapagbigay sa'yo ng broader perspective how to deal with a rebellious child. Kailangan ang mga magulang ay maging magulang sa kanilang anak. Sa sinasabi ng iba, kailangan maging kaibigan or parang barkada daw. Tama naman siguro yon. Pero pagdating sa rebellious teenagers, parents have to act like parents. Ano ibig sabihin nun? Sa bahay may mga rules. May family rules, may family regulations. In-implement yan para organize, maayos, tahimik yung pamamalakad sa tahanan. Ngayon, may mga bata, may mga anak na susubukan yan labagin. Anong gagawin ng magulang? Mag-a-adjust. Yun ang nagpapalala ng sitwasyon eh. So, ang sa world ng parenting, sinasuggest namin parents should be parents and remain parents. However, they should be loving parents. Kaya ako, I strongly believe, no? Psychologist ako. At ang aking model ay yung sinasabi ng Panginoon sa Bible na train up a child in the way he should go. And when he grows up, he will not depart from it. Totoo yun eh. At ang Biblia, ang banal na kasulatan, ang daming guidelines para sa magulang. Respect, yung do not provoke your children to anger. Pag kinakausap yung mga anak, huwag yung pagalit, huwag pasigaw. Kasi sabi ng Panginoon, mas lalong lalayo sa'yo yan eh. Tapos, ituro mo sa kanya kung anong tama sa pinakamaagang panahon, the earliest possible, turo mo na kung anong tamang landas, turo ang manalangin, rumespeto, magtiwala sa Panginoon. Pero ang pagtuturo, walang kwenta kung hindi niya nakikita sa iyo. Sa mga magulang po, ano, na merong mga anak o teenagers na parang nagrebelde, huwag po kayong panghinaan ng loob. I encourage you po na dagdagan pa ang panalangin. Magtiwala po tayo sa Panginoon, ipanalangin niyo ang inyong mga anak kasi kahit ano pang ginagawa nila, kapag patuloy niyo silang pinapanalangin, gagabayan sila. Pangalawa po, makita sana ng inyong mga anak
sa sarili ninyong buhay at sa pamilya ninyo kung ano yung itinuturo nyo sa kanya na magandang aral. At pangatlo po, napaka-importante na simulan natin ang magandang relasyon, ang open communication, yung magandang pakikipag-usap sa ating mga anak habang bata pa po sila. Mas maganda po na sinisimulan natin yan habang sanggol pa sila. Sa kanilang paglaki, makakasanayan nila, hindi nila malilimutan. At napaka-importante po na kung anong sinasabi natin, ay ginagawa natin. Ayan, kaibigan, titindi na ng mga payong napakinggan mo. Pero dadagdagan pa namin yan. Alam mo, gusto ko lang balikan kanina yung nabanggit namin, Parable of the Prodigal Son, found in Luke chapter 15, verse 11 to 32. Nasa tindi ng pag-ibig ng ama, hindi naman na-realize ng anak. Akala niya, galit pa rin sa kanya yung ama niya. Akala niya ay hindi na siya tatanggapin sa kanyang pagiging rebelde. Pero nagulat siya kasi nung pagbalik niya, tukbo yung ama niya sa kanya, niyakap siya at parang walang nangyari. Kaya give your relationship a chance. Laging may pag-asa kasi I know either one of you still loves one another. Kinakailangan lang magkaroon ng meeting point and then you'll see the difference. Napakaganda, Niki, ang iyong sinabi. At ang gusto ko rin na idiin dito ay ang role ng mga anak, ang iisa lang ang binanggit sa Bible. Anak, kung ikaw ay medyo may mga hinanakit sa magulang, isa lang ang tandaan mo, obey your parents in the Lord. Yan lang isang role mo, Ephesians 6:1. At sa atin naman ng mga magulang, love your children unconditionally. Like the prodigal son, talagang hindi tayo makakaalis doon. Talagang ibinigay sa atin ito, ipinagkatiwala sa atin ang mga anak na ito, mamahalin natin sapagkat sila ang nagbigay din kaligayahan sa atin at ang Panginoon matutuwa. Alright. Very well said. Ano po? Ako naman gusto kong i-share sa inyo itong napaka-timely and meaningful passage. Ano ba? Sabi po dito, the role of Christian parents when it comes to conflict resolution with their child is not victory over the child, but unity with the child. Mm-hmm. Mahalaga po ang restoration of relationship. Ano, kagaya nung kanina pa pinag-uusapan natin, na ang Panginoon, yung first move na sa ating Panginoon para ma-restore tayo doon sa nasirang relasyon natin sa Kanya. Kaya mga magulang, mga anak na ngayon po ay sumusubaybay sa amin, naway kinapulutan nyo ng magandang aral po ang aming ginawang talakayan na ito upang magsilbing gabay natin at inspirasyon sa lalo pang mas makahulugang pagsasama natin bilang pamilya. At ngayon po inaanyayahan ko kayo na samahan kami sa isang panalangin at idulog natin sa Panginoon na ang ating pong relasyon sa ating pamilya ay mas lalo pang maging mabunga. Tayo po ay manalangin. Minamahal po naming Diyos, kami po ay naririto upang ipasakop sa inyo ang aming mga sarili. Nagpapasalamat po kami sa magandang lesson na aming pong natutuhan ngayon, na ito po ay nagpapaalala sa amin kung gaano kayo kabuti sa bawat isa sa amin. Ang inyong pag-ibig ay tapat at hindi po namin ganun maunawaan, subalit ang aming pong nalalaman ay minamahal niyo po kami bilang kami po ay inyong mga anak, bagaman kami po ay nagkakasala. Akin pong tanging idinadalangin sa inyo ang mga magulang na katulad namin na sumusubaybay sa aming mga anak. Kung kami po ay mayroong mga anak na naliligaw ng landas at hindi sumusunod sa aming mga palatuntunan na sang-ayon sa inyong kalooban, Panginoon, pagpalain niyo po ang aming mga anak na ito at gabayan po sila. Kami din po na mga magulang ay bigyan po kami ng karunungan at sapat na kakayahan upang maitaguyod po namin ang aming mga anak, lalo't higit ang mga anak po namin na nagkakasala laban sa amin at laban sa inyo. Panginoon, marami pong salamat sa patuloy ninyong pagkalinga sa bawat isa sa amin. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen.
Kaya, mga kaibigan, muli, salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aming programang Pampamilya. Samahan niyo po muli kami sa susunod na mga pagkakataon at ating muling pag-usapan ang mga paraan ng pagpapatibay ng ating samahan sa ating pamilya at sa Diyos. Dito pa rin kung saan kaibigan ang bawat tahanan, where we have one love, one family, one God, as for me and my house.